gagawin mo dito? Si Tutet po yan. Ang pangalan niya ay Tutet. Dati. Bili ka dyan, oh. Ito ba? Gusto ni Oseng. Ang gusto? Anong order mo? Tacos. Tacos. Nachos na lang marami. Hindi niya nilabalo dito. Sarap. Gaharap nga siya ng ano, ng Pancake. Gusto mo? naghahanap si Rosie ng ano eh, calamares. Ito na eh. Gusto may binabahan na. Ito yata o, calamares yata to eh. Hindi. Wala? Ano? Ito. Doon na lang. Uy, ngayon lang ang sasama si Otoy makiat. Pati yan, oh. Ngayon lang sumama.
Ayun na, first time nito oh. Ayun oh. Oh, ano? Umpisa pa lang ito. Sabihin mo na, pwede pang umuwi. Mainit eh. Balik na tayo. Buka. Wala nakapalin dito. Kaya nga. Ang sosyal mo naman mag-trekking, nakapayong.